Boy pa. Hi guys! Welcome back to my channel. At kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to like, to share, and to subscribe to my channel. For today's vlog, ano ba yun? For today's vlog, ang gagawin natin is a natural bridal look. Meron akong not so special guest, si Ate Peng. Enjoy watching and sana meron kayong matutunan sa vlog na to. Tsaka kaya namin ito ginawa dahil mag-jujun na. So, kung sino yung mga gusto magpa-makeup. Yes. Yes, marami mga ikakasal. Tama. So, proceed na tayo, guys. Ano ko laging ginagawa is yung eye makeup. Kung may fallout, mas madaling tanggalin, mas madaling linisin. Line ko lang yan. Gagawa lang ako ng pattern ng kanyang eyebrow. So, yung hair strand niya makapal. Nagamit ako ng BYS na brow gel. Boy pa. Tingnan nga. For defining her brows, ang gagamitin ko is Tarte. Toroy, toroy. Bundaran ng gilid. Kala mo naman, hinuli mo ang huli mo. Pinahuli mo sa pain. Shout out nga wala kay Jordan. Shout out sa friend namin, Paul mo rin pested. After nyan, set na natin yung eyes niya using the Marcier translucent powder. For the eyeshadow, we'll be using this Zooeva Nude Spectrum. Dahil natural bridal tayo, ang atake natin puro nude lang. Para sa transition color ng ating eyes, dito tayo mag-start. Ang gagamitin ko is ND150. This one. So, focus tayo dito sa outer. De-define lang natin yung crease niya. Circular motion lang. Next natin gagamitin is itong brown na to, ND050. Kumakatok na yung junakit niya. So, hanggang dito na lang po tayo. Narinig ka. Walang tao, be! Nagpo-focus lang ako dito sa outer V ng kanyang eyes. Bakit? Nakampake. Dito naman sa part na to. Ito. Parang silver yung may pagka-pink yung tone niya. This is ND100.
Proceed naman ako dito sa gold na part. So, this shade is ND040. Dito ko naman siya ilalagay sa outer part. Ita-tight line ko lang yung eyes niya using nitong black eyeshadow which is ND030. Pag bridal makeup, as much as possible, gumamit lang kayo ng natural na lashes. Before tayo mag-apply ng ating foundation, maglalagay muna tayo ng primer. So, for the primer, I'll be using this Eyebrow. It's a moisturizer and the primer at the same time. Next naman natin is mag-apply tayo ng foundation. For the foundation, I'll be using this Maybelline SuperStay Full Coverage Foundation in the shade 128. Then, mag-a-apply tayo ng pressed powder, which is Australis Minerals. Fresh and Flawless Pressed Powder. Mag-a-apply naman tayo ng concealer. I-bake na natin ang buhok.
That's it for today's vlog. Sana meron kayo natutunan sa ating tutorial for this day. Don't forget to like, to share, and to subscribe to my channel and hit the bell button para lagi kayo ma-notify sa aking mga susunod na videos. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!